Ilang kabahayan sa Lower Calagdao sa Tabuk City, Kalinga, binaha. Tutukan sa report. Wala, sinumrekan dito ini. Binaha ang ilang kabahayan sa Lower Calagdao, Tabuk City sa Kalinga dahil sa pag-uulan na dulot ng habagat. Nakalikas ang mga residente bago pa tumaas ang baha. Inaalam pa ng mga otoridad ang bilang ng mga apektadong pamilya. Tiniyak ng lokal na pamahalaan ang tulong sa mga residenteng apektado ng baha. Dahil sa baha, tulong-tulong ang mga otoridad sa paglilinis sa mga baradong kanal sa Tabuk City sa Kalinga gamit sa paglilinis sa mga heavy equipment ng Provincial Engineering Office. Layo nitong maibsan ang baha lalo na sa bahagi ng Apas at Lower Calagdao. Pinayuhan ang mga residenteng nakatira sa mga mabababang lugar na lumikas para sa kanilang kaligtasan. Naranasan ang mud flow sa Nara Bridge sa Ethiaga Isabela kahapon. Bunsod dito ng pag-uulan na dulot ng hanging habagat. Bukod sa mud flow, nagkalat din ang mga debris sa tulay dahil sa pag-apaw ng tubig. CJ Torida, One North Central Luzon.